once again, guys. This is your favorite channel, Carryon TV. So mga guys, for today's video ay gagawa ako ng melon and fiki or figs with prosciutto. Ang prosciutto mga guys ay karne na bacon. It's bacon mga guys. Kaya mga guys, ang dami ko nang natalupan mga guys. Ito ay inakyat ko po sa puno. Dahil tulog pa ang aking baby at tulog pa yung mag-ama. Oh my guys, patagalan silang matulog mga guys. They are in love with their bed mga guys. So tatalupan lang natin ito mga guys. At pwede, siguro I would like to say, pwede na natin simulan ang paghahanda ng ating fiki mga guys. Meron na naman tayong na. So, pwede siyang hindi balatan in this form mga guys. Ganyan, pwede siyang ganyan lang. And then, pwede naman, hay! Nahulog siya mga guys. Mamaya natin pulutin. Ayan natin siya pulutin. Pero I prepared balat mga guys. I prepared walang balat mga guys. Lahat sila ay pwedeng kainin mga guys. From skin to flesh mga guys. Pwede siyang kainin. Pero at the same time, mas gusto ko baga naman ang how much I love with walang skin siya mga guys. Parang feeling ko sumasabit sa lalamunan ko pag mayroong skin. So ayan mga guys, talupan lang natin and I'm going to prepare now. So siguro tama na to, and then the other sa kanila natin. Pwede siyang ganyan lang siya mga guys. Ayan mga guys, biak-biak lang mga guys. Biak-biak. And then biakin natin siyang lahat mga guys. And then we can cover it. It depends on you kung paano mo ilalagay at i-desenyo ang inyong prosciutto mga guys. So nakakapag-vlog ako kapag tulog pang aking baby at ang kanyang papi kasi silang dalawa ay manggugulo na dito sa aking kusina, kakain na at manggugulo. So for now, tahimik pa ang aking earth. Ganito lang siya mga isang pieces for aroma, basil leaves for aroma of our piki mga guys. So isang masarap na menu na ito, napakamahal nito sa market mga guys. Siguro mga 14 to 10 euro, mga 5 to 8 pieces, mga ganun mga guys. Ay napaka-mahal na sa supermarket. Ayan mga guys, tapos lalagyan natin mamaya ng a little bit design. So para maging attractive ang ating fiki. Fiki, it's depend on you. Pwedeng pagsabayin. Pwedeng pagsabayin ang order na figi and melon mga guys. O ayan o. Very very simple lang siya mga guys. And at the same time, halos wala akong ginastos mga guys. Then I put some olive oil on top. Pwedeng olive oil on top mga guys. If you want, if you desire lang naman mga guys. Kung hindi naman at hindi mo feel, if you didn't feel, pwedeng ganyan lang siya mga guys on top. It's depend upon on you. Lalo na sa bahay ko lang naman to. Sa bahay kami lang naman ang kakain. It doesn't matter kung gaano mo siya ka-espesyal ihanda. It doesn't matter mga guys. So ganyan lang siya mga guys. Let's cover it with prosciutto crudo. Usually prosciutto crudo talaga siya mga guys ang ginagamit. Para sa isang masarap. Sa tsaka ang kilo nitong mga guys, fiki, mahal na in the market. It's very very mahal na in the market. Ayan mga guys. Ito naman, lagyan din natin to mga guys. It's very simple. Just put on top. Dapat kasi siya mga guys ay malalaki. Kaso hindi ako makapag-cut ng perfect na cut. Yung very thin and long slices. Pero at the same time, nasa bahay lang naman tayo mga guys, ay simplihan natin mga guys ang life. Make it simple the life mga guys, don't make too hard. Minsan lang tayo mabubuhay mga guys at gawin natin simple ang buhay. Gawin natin yung simple at makabuluhan ang ating life in earth. Yes, please like, subscribe, and comment on my channel, teeV. Ayan mga guys. So hindi ko natatapusin ito lahat mga guys. It's very many.
natin. Gising ng aking papi. Gising na sila mga guys. Lalagyan natin ito ng prosciutto mga guys. Ayan, lalagyan din natin siya ng prosciutto on top. Actually kahapon, ito mga guys, ay isinama ko na rin sa aking salad ang melon, ang kalahati ng melon. So, ganyan lang siya. Pwede mo siyang, you can serve it as it was mga guys. Kaganyan lang siya. Nakaganyan mga guys. Okay yan mga guys. Tanggalin natin ang magkadilang dulo. Magkabilang man ang kanilang mga mundo ay pagtataguin pa rin ng masarap na menu. Melon with a picky mga guys. Oh. Ayan siya mga guys. At ito na ang aming hapunan mga guys. Ito na lang ang aming hapunan. Ito para kay Papi kasi hindi siya kakain. Eh marami pa naman to so gagawin ko siya after. Ito ay para kay Papi kasi hindi siya kakain. Hindi siya mangangain mga guys ng siya kakain ng fiki kasi hindi siya nangangain. So ito na lang mga guys. Paano ko ba siya nagawa ng paraan? Paano ko ba siya gagandahan mga guys? Ayan. Ganyan na lang siya. Tatluhin na lang natin mga guys. So, hindi siya ganun kagandahan mga guys ang pagkakatalya ko ng ating melon. Kaya gaganyanan na lang natin. Ganyan lang siya kasimple. Ilalagay mo siya on top. On top of the world. Serve mo siya at it was. Ganyan. Siya ganun kaganda mga guys. Hindi natin na aroma mga guys. Yan. Guys. Nalagas pa siya mga guys. Ready na mga guys. Here I am once again mga guys. Please like, subscribe, and comment on my channel Carryon TV. For today's video, mangangakit ulit ako ng fiki para ipakita ko sa inyo ang menu na ginagamit. Ang menu na para sa special for fiki mga guys. So ang fiki ay sagana sa vitamina, maraming vitamina for bones mga guys. Kaya kung kayo may mga osteoporosis, mga problemang buto mga guys, kumain kayo ng fiki mga guys. Let's make tanim-tanim. Ayan mga guys, mang-aabot lang tayo mga guys. Nasaan ba yung aking ano? May dala ako mga guys na ano may ring light pa ako din May dala ako mga guys na gusto kong malambot. It's very very masarap lalo yung malambot. Yung mga guys halos lahat sila ay hinog na mga guys. Ibos muna ng dahon ng balanoy mga guys. Ito ay basil sa English. Tagalog ay balanoy laang naman are mga guys, ari balanoy. Hindi naman are sosyalin. Sabi kay Judy daw ay ang social daw ang ari balanoy laang mga guys. Ilalahok natin sa ating fiki. Ayan, madami na namang pananim. Mga guys, ayan, madami na namang pananim. Ayun. Ayan mga guys, tayo na andito sa aking kabukiran. Tingnan mo, abot kamay la kung saan abot kamay ang mga prutas. Ayan mga guys, malambot-lambot na siya. So pitasin natin mga guys. So lahat halos hinog na ito mga guys. Ayan. Narito ako. Tuturuan ko kayong gumawa ng fiki. Ayan mga, ouch, is madakta mga guys. Dito na lang tayo sa babaw na tayo mga kaya baka nahulog. At nandito ang aking mga manok. Punong-puno na aming tahanan ngayon mga guys.
guys, ng prutas, gulay, itlog. So, ang ganda namang, di ba mga guys, ay kasarap namang mamitas. Di ba? Lalo na't magagamit sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Hello mga guys, pasok tayo sa aming bakuran. Pasukin natin ito mga guys. Ang mga manok mga guys, pakainin natin ang manok, hagisan natin sila ang kanilang alam nyo ba mga guys na ang dami na namang itlog, hindi ko pa nakukuha 3 araw na mga guys. O ayan mga guys, sapat na ito for today. Ayan, dami na. Basta na, tama na. Bukas na uli. Ayan mga guys, tayo ay magtatalya ng ito.